Palayasin! Palayasin yan! Palayasin mo ba ito? Palayasin mo dito! Palayasin mo! Palayasin ang babaeng yan dito sa lugar! Sila ng pamilya niya! Palayasin ang mga yan! Mga salot yan! Lumayas kayo rito sa baryo namin! Lumayas kayo! Huwag niyo naman po kaming batuhin. Maawa naman po kayo sa amin. Wala naman kaming ibang mapupuntahan ng nanay ko. Aray ko! Tinamaan ako ng bato sa tagiliran ko! Nay, may dugo na ho kayo. Tama na. Huwag niyo naman kaming sasaktan. Aalis na kami. Lumayas na kayo! Huwag na kayong babalik dito sa lugar namin! Layas mga salot! Layas! Simula nang dumating kayo rito sa lugar namin, minalas na kami lahat! Halika na, inay. Umalis na ho tayo sa lugar na ito. Saan na tayo pupunta ngayon, anak? Hindi ko po alam. Basta sa ngayon, kailangan nating makaalis dito bago pa nila tayo tuluyang gawa ng masama. Welcome back sa ating channel. Para sa lahat ng mga mahilig sa kwentong aswang at kababalagan, huwag nating kalilimutan mag-subscribe sa ating channel. Lahat ng aming ilalahad mula mismo sa ating mga letter sender na hanggang ngayon nanginginig pa rin sa takot kapag naaalala nila ang kanilang nakaraan. Kwentong kilabot at katatakutan. Narito na ang ating tula sa araw na ito. Umalis ang mag-inang Sirena at Lukring sa bayan ng Santa Barbara dahil sa galit ng mga residente sa kanila. Simula nang dumating sila sa bayan, tila laging may sakunang nagaganap. Kaya pinagtagpi-tagpi ng mga tao ang mga pangyayaring yon at sila ang sinisisi. Wala nang mapupuntahan ang mag-ina. Kaya kahit walang kasiguraduhan, nagpasya silang lisanin ang Santa Barbara bago pa tuluyang mapahamak sa kamay ng mga taga roon. Nakarating sila sa karatig baryo ng San Bartolome. Doon, payak ang pamumuhay ng mga tao at mas maliit ang baryo kumpara sa Santa Barbara. Napagpasyahan ng mag-ina na doon na lamang makipagsapalaran kesa lumayo pa. Habang naglalakad, nadaanan nila ang isang maliit na kubo sa gitna ng maisan. Halatang pahingahan iyon ng may-ari ng lupa. Maya-maya, may isang may edad na lalaki ang lumapit sa kanila at kinausap sila. Sigurado po ba kayo? Patitirahin niyo talaga kami dito sa kubong to? Oo naman. Bihira lang kasi akong makapunta rito sa maisan eh. Medyo nagkakaedad na rin kasi ako at nirarayuman na. Hulog ka ng langit sa amin, Undoy. Dahil sa katunayan, wala kaming mapupuntahang mag-ina. Bakit nga pala kayo umalis sa dati niyong tirahan? Nagkaproblema lang ho kasi. May nagalit po sa aming mga tao ni inay. Ay nako, hindi ko na itatanong kung anong ikinagagalit nila sa inyo. Basta sa ngayon, kung papayag kayo, ay pwede na kayong tumuloy dito sa kubong ito. Ngayong araw din. Maraming salamat po, Mang Undoy. Hindi po namin alam ni inay kung paano kami lubos na magpapasalamat. Bantayan niyo lang ng maigi itong maisan ko. Sapat na yun sa akin. Maaasahan mo, Undoy. Pag-iigihan namin ni Sirena ang pagbabantay nitong maisan mo. Aasahan ko yan ah. Kung gusto nyo, pwede kayong magluto ng mais para may makain kayo mamayang hapunan. Salamat po ulit. Gutom na po talaga kami ni inay. Kukuha lang po ako ng ilang piraso ng mais para po mailaga ako at may makain kami ng inay ko. Masayang-masaya ang mag-inang Sirena at Lukring dahil nakatagpo sila ng isang mabuting tao tulad ni Undoy na handang tumulong kahit hindi pa nila ito lubusang kilala. Gaya ng sinabi ni Undoy, nanguha nga ng ilang pirasong mais si Sirena at inilaga ito upang maging hapunan nilang mag-ina. Kinabukasan, inayos nila ang kaunting dalang gamit at nilinis ang loob at labas ng kubo.
Dahil may natitira pang pera si Serena, nagpasya siyang bumaba sa palengke upang mamili ng bigas at iba pang pangangailangan nila. Pagkarating niya sa palengke, habang naglilibot at tumitingin sa mga dapat niyang bilhin, bigla siyang nabangga ng isang babae. Naku, pasensya na miss. Hindi ko sinasadya. Pasensya na talaga. Bulag ka ba? O tanga ka lang talaga? Ha? Pasensya ka na talaga. Hindi ko sinasadyang mabangga ka. Hoy, wag mo nga akong niloloko ha. Teka nga, baka mamaya ninakawan mo na ako eh. Ano? Hindi naman ako magnanakaw. Pasalamat ka, narito pa ang wallet ko. Dahil kung nawala to, irereklamo talaga kita sa barangay. Hindi ako magnanakaw. Hindi ako ganong klase ng tao. Wala akong pakialam kung anong klaseng tao ka pa. Eh sa paningin ko sa'yo, magnanakaw ka eh. Isa pa, dayo ka ba rito sa baryo namin? Ngayon lang kita nakita rito ah. Oo, dayo lang ako. Anong nangyayari dito? Sigrid? May kaaway ka na naman? Eh paano? Ito kasing tangang babae na to, Sinon. Hindi tumitingin sa dinaraanan niya. Kaya hayan, nabanggan niya ako. Palibasa, aanga-anga, nakakabisit, nakakasira ng araw. Kumalma ka nga. Ang aga-aga, mainit na naman yung ulo mo. Miss, pasensya ka na dito sa kasintahan ko Ayos lang yon. May kasalanan din naman ako. Mabuti naman at inamin mo ring bubita ka. Sigrid, ano ba? Huwag mo nang patulan. Mukhang dayo siya rito sa atin. Oo, dayo nga kami rito sa baryong to. Kararating lang namin kahapon. Ay, nako! May natagpo ang patay doon, oh! Ay, mga kasama! May inaswang daw kagabi! Ay, totoo yan, si Bentong daw! Abay, natagpo ang patay sa gilid ng daan. Alam mo ba yon? Ha? Alam mo yun? Ay, nakakatakot na dito sa baryo natin! Diyos ko. Anong nangyayari? Sigrid, halika na. Bago pa tayo maipit sa nagkakagulong mga tao. Halika na, umalis na tayo. Teka, ay! Ano ba? Sandali lang, Sinon! Dahan-dahan! Huwag mo naman akong ihilahin! Bilisan mo na kasi. Sinon! Ano ba? Sinabi ng dahan-dahan eh! Ano bang nangyayari? Bakit nagsisitakbuhan ng mga tao? At may dumating na mga tanod ng barangay. Tumbi ka dyan, Ineng! Kung ako sa'yo, umuwi ka na! May aswang sa paligid! Pinatay ng aswang si Bentong! Ano? Naguguluhan man sa pangyayari, mas pinili ni Serena na umalis na rin sa palengke dahil nagkakagulo na ang mga tao roon. Umuwi siya sa kanilang tinitirang kubo na halos walang dala. Bumili na lamang siya ng 5 kilong bigas na nadaanan niya sa tindahan. Kaagad naman siyang sinalubong ng kanyang ina. Saka nagtanong kung kumusta naman ang naging lakad niya sa bayan at kung maayos naman ba doon dahil nagbabalak daw itong magtinda ng aanihin itong gulay kapag nakapagtanim at nakaani na sila. Ang tahimik mo, anak. Kumusta naman ang pamilihang napuntahan mo? Maayos naman ba? Oh, may problema ba, Serena? Kanina po kasi inay, sa pamilihan. Bigla na lang hong nagkagulo ang mga tao. May patay raw at pinatay daw ho ng aswang. Ay, aswang. Hanggang dito pala eh, may aswang pa rin. Bakit ho inay? Nakakita na ho ba kayo ng aswang? Noon, kasama kasi ako ng lolo Hilario mo. Sa panggagamot niya, palagi siyang may nakakaengkwentrong aswang, engkanto, mga mangkukulam na itim. Kung ganon, totoo nga ang aswang ang pumatay sa lalaking yun sa palengke? Kung nawawala ang lamang loob at dugo, marahil, aswang nga ang pumatay sa kanya, anak. Nakakatakot naman po pala sa lugar na ito, inay. Kung sa Santa Barbara, mga residente ang nakakatakot dahil sa kasamaan ng mga ugali. Dito naman sa baryong to, mga aswang. Anak, mag-ingat na lamang tayo. Hindi naman lahat ng mga aswang ay masasama. Marami rin sa kanila ang gustong mamuhay ng tahimik.
Kaya manalig na lamang tayo sa Diyos na hindi tayo mabiktima ng masasamang uri ng aswang. Opo, inay. Sana nga po. Kung may aswang man dito sa lugar na to, sana tumigil na sila sa pambibiktima. Tumango na lamang si Lukring kay Sirena bilang pagsang-ayon sa kanyang anak. Maraming karanasan si Lukring, lalo na tungkol sa usaping aswang. Lumaki siya sa lumang paniniwala ng kanyang lolo noon. Maaga kasi siyang naulila, kaya ang lolo at lola niya ang nagpalaki sa kanya. Nang nakapag-asawa siya, maaga rin siyang nabiyuda, kaya sila na lamang dalawa ni Sirena ang natira nang mamatay rin ang kanyang lolo at lola. Lumaki namang maganda, mabait at matalino si Sirena. High school lang ang tinapos nito, pero hindi nawawala ng pag-asa si Lukring na makakapag-aral ang kanyang anak ng kolehiyo. Isang araw, si Lukring ang pumunta sa baryo upang bumili ng kanilang mga kakailanganin sa kubo. Doon, nakita niya ang isang tarpaulin tungkol sa scholarship ni Mayor para sa mga gusto mag-aral ng kolehiyo. Masayang masaya si Lukring nang umuwi at ibinalita iyon kay Sirena. Talaga po, inay? Sa tingin nyo, makakakuha ako ng scholarship? Bakit hindi, anak? Matalino ka. Nagtapos ka ng mataas na parangal nung high school ka, hindi ba? Pero 20 anyos na ho ako, inay. Parang ang tanda ko na ho para mag-aral ulit. Ano naman ngayon? Sirena, ang kahirapan ay hindi sukatan kung hanggang saan lang ang dapat na pangarap mo. Walang limitasyon ang mga pangarap ng taong may tapang at pananalig sa sarili. Hanggat may lakas ka pang lumaban at may puso kang handang magsumikap, abutin mo ang pangarap na yan. Huwag mo itong susukuan hanggat kaya mo, dahil ang pagsuko ang tunay na pagkatalo. Sa tingin niyo po ba, inay, makakakuha ko ng scholarship? Anak, walang masamang sumubok. Mas mabuti nang mabigo sa pagsubok kaysa mabuhay sa panghihinayang. Kapag nakuha mo ang scholarship, maaari kang mag-uwian. Malapit lamang ang community college dito sa atin. Hindi hadlang ang layo o kakulangan. Ang tanging hadlang ay ang takot, anak, na hindi man lang sinubukang lampasan. Tandaan mo, Sirena, ang edukasyon ay hindi lamang para sa may kaya, kundi para sa may determinasyon. At naniniwala ako sa iyo, anak. Salamat po, inay. Sige ho, susubukan nating pumunta sa opisina ni Mayor. Sasamahan kita bukas, anak. Ngayon pa lang, masaya na ako para sa iyo, Sirena, anak. Kinakabahan, ngunit nag-uumapaw sa galak ang puso ni Sirena. Matagal na niyang pangarap ang makapag-aral sa kolehiyo. Karamihan sa kanyang mga naging kaklase noong 2011 ay ilang taon na lamang ay magtatapos na sa kolehiyo. Habang siya ay naiwan, napilitang ihinto ang pag-aaral dahil sa kakapusan ng buhay nilang mag-ina. May mga gabing tinatanong niya ang sarili kung hanggang pangarap na lamang ba siya. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, hindi kailanman namatay ang kanyang desire para magpatuloy. Ang kanyang quiet determination to rise above their circumstances. Kinabukasan, nagtungo silang mag-ina sa opisina ng mayor upang pag-usapan ang tungkol sa scholarship program. Maayos silang tinanggap at kinausap. In-interview si Sirena, hiningi ang kanyang mga requirements at academic credentials at sumailalim siya sa entrance examination sa community college. Sa awa ng Diyos ay nakapasa siya. Hindi maipaliwanag ang tuwa nila mag-ina. Para sa iba, isa lamang iyong simpleng resulta ng pagsusulit. Ngunit para sa kanila, ito ay bukas na pintuan, ang pangalawang pagkakataon, ang panibagong simula. Iisang kurso lamang ang iniaalok ng community college na yon, ang agriculture. Ngunit hindi naging hadlang yon kay Sirena. Hindi siya namimili ng landas.
Mas pinipili niyang pahalagahan ang oportunidad. Para sa kanya, ang edukasyon ay edukasyon. Anumang kurso man ito, basta't ito'y magbubukas ng mas maliwanag na kinabukasan, ay malaking biyaya na yon para sa kanya. Tingnan mo anak, ang swerte nga naman. Hindi mo alam, basta na lang dumarating. Oo nga po, Inay. Masayang masaya po ako. Sa wakas, makakapag-aral na po ako. At kapag nakapagtapos na po ako ng pag-aaral ko, sana makahanap ako kaagad ng matinong trabaho para makabili tayo ng sarili nating bahay. Ay, sana nga anak. Pero sa ngayon, isipin muna natin ang mga kakailanganin mong gamit sa pag-aaral mo. Opo, Inay. Tapo! Tapo! Lukring! Serena! Nariyan ba kayo sa loob? Si Undoy yun ah. Ano kayang dahilan? Bakit siya na parito? Hindi ko rin po alam, Inay. Mabuti pa ho pagbuksan na lang natin ang pinto para malaman po natin kung ano ang sadya niya. Ay, mabuti pa nga siguro. O sige, dito ka lang. Bubuksan ko muna ang pintuan. Opo, Inay. Naiwan sa loob ng kubo si Serena habang lumabas ang kanyang ina upang harapin si Undoy. Ilang minuto rin ang lumipas at hindi pa rin bumabalik si Lukring. Kaya nagpasya na lamang si Serena na sundan ang ina sa labas ng kanilang kubo. Paglabas niya, naabutan niya si Undoy na may dala itong medyo may kalakihang plastic bag. Kaagad na kumaway sa kanya ang may edad na lalaki. At lumapit naman si Serena rito upang magbigay ng kanyang paggalang. Mano po, Mang Undoy? Salamat, Serena. Ito nga pala, dinalhan ko kayo ng nanay mo ng ayuda galing sa munisipyo. Konting bigas, noodles, kape at asukal. Ay, mabuti pa dito sa inyo, no? Kahit walang bagyo nagbibigay ng ayuda. Ay, oo. Mabait kasi ang mayor dito. Hindi siya kurakot. Pansin ko nga rin po. Bago ko nga pala makalimutan huwag kayong lalabas ng gabi. Delikado na. Dito sa baryo may gumagala daw na aswang ngayon. Kailan pa ba nangyari yung pananalakay ng aswang? Nitong nakaraan lang, kasabay yata ng pagdating nyo rito sa baryo ng San Bartolome. Ha? Ganun ba? Oo. Dahil wala namang ganyang pangyayari noon. Tahimik naman dito sa baryo. Pero hayaan nyo. Basta mag-iingat na lang kayo. Alam nyo nang nasa gitna kayo ng bukid. Medyo may kalayuan ang kapitbahay nyo rito. Salamat po ulit, Mang Undoy. Sana tumigil na rin ang aswang sa pambibiktima niya. Aba, sana nga. Kasi kawawa naman ang biktima niya. Nako, may maliit na anak pa naman yun si Bentong. Kawawa nga ang asawa. Ikapapanganak lamang. Kung gusto nyo, makipaglamay kayo. Malapit lamang dito ang bahay ni Bentong. Titingnan namin, Undoy. O siya, maraming salamat dito sa ayudang dala mo, ha? Walang anuman. Siya, maiwan ko na kayo mag-ina. Ako hahayon at may duty pa ako sa barangay hall bilang lupon ng barangay. Nagkatinginan na lamang silang mag-ina habang tinatanaw ang papaalis na si Undoy. Bit-bit ang maliit na plastic bag na may lamang ayuda ay walang kibo si Lukring. Nag-aalala namang kinausap ito ni Serena. Noon kasing nasa baryo pa sila ng Santa Barbara nakatira, ay napagbintangan din silang mangkukulam kaya sila pinalayas ng mga tao. Pero ang totoo ay napag-initan lamang sila ng kanilang mga kapitbahay na tsismosa. Nay, ayos lang po ba kayo? Nag-aalala ko, anak. Baka maulit na naman ang nangyari noon. Lalo na sa kumakalat na balitang aswang na sumasalakay sa baryong ito. Nay, wala ho tayong dapat na ikabahala. Dahil unang-una, wala ho tayong ginagawang masama. Gusto lang nating mamuhay ng mapayapa. Umiwas na lang tayo sa gulo, anak. Hanggat maaari, huwag tayong basta-basta magpakakampante. Kaya ikaw, mag-iingat ka. Lalo na't mag-uumpisa ka ng pumasok sa paaralan simula ngayong darating na Lunes. Opo, Inay.
Mag-iingat po ako. Kita ni Sirena ang pangamba sa mukha ni Lukring. Alam niyang natroma ito sa nangyari sa kanila sa Santa Barbara. Ayaw na ni Sirena na mangyari pa ulit sa kanila ang dinanas nila doon. Nang mga sumunod na araw, mas lalo pang naging usap-usapan ang tungkol sa gumagalang aswang sa baryo ng San Bartolome. Nanahan na rin ang takot sa mga residente ng naturang baryo. Sumapit ang Lunes. Sabik na naghanda si Sirena patungo sa community college. Malapit lang iyon sa bukid na kanilang tinitirhan. Dahil matatagpuan lamang ang community college sa boundary ng San Bartolome at bayan ng La Facita. Pagkarating niya sa paaralan, namangha si Sirena. May kalakihan din kasi ito at marami ring mga estudyante. Pagpasok niya ng unang klase, mas pinili niyang maupo sa kalapit na bintana upang makalanghap ng preskong hangin. Ngunit biglang napaurong siya sa kanyang upuan nang may isang babaeng tumayo sa kanyang harapan. Matalim ang tingin ng babaeng ito sa kanya. Ikaw na naman? Nananadya ka ba talaga? Una, binangga mo na ako sa palengke. Tapos ngayon, inagaw mo pa ang paborito kong pwesto? Dito ka nakaupo? Pero unang araw pa lang naman ng klase. Papanong sa'yo ang upuang ito? Aba, mas marunong ka pa sa akin. Sa gusto ko dyan eh. Kaya pwede ba? Umalis ka dyan? Ako ang uupo dyan. Sandali lang. Hindi naman yata tama yung gusto mo. May lakas ng loob ka na ngayong sagot-sagutin ako, ha? Bakit? Ha? Bakit? Lalabanan mo ako? Matapang ka? Una sa lahat, hindi ako pumunta rito para makipag-away. Pangalawa, wala akong maling ginagawa. Ako ang nauna sa upong ito, kaya akin to. Pwera na lang, kung magbigay na assigned seat ang professor natin at sa'yo ibigay ang upuan na to. Saka lang ako aalis. Kanami sa imo tampaunya. Gabato kagid ka akon? Hinugay na ha? Baw! Makaulugod kagid na babae ka? Anong sabi mo? Ang sabi ko, buwisit ka, peste ka, entremetida ka. Dayo ka rin lang naman pala dito. Akala mo kung sino kang umasta. Kini-question mo pa ang pagiging dayo ko noon sa palengke. Isa ka rin palang dayo dito. Ano naman ngayon? Hindi pa rin mababagong paningin ko sa'yo na boba, tanga ka. Kaya pwede ba? Umalis ka na dyan? Dahil kung hindi, itutulak kitang babae ka. Ayoko. Ako ang nauna sa pwestong ito. Kaya hindi ako aalis. Ang dami pang bakanting upuan, oh. Ayaw mo talagang umalis, ha? Sige, subukan mo. Kung hindi, ihahampas ko sa itong bag ko. Sigrid! Ano na naman to? Ha? Teka, ikaw yung babae sa palengke, di ba? Ako nga, Siya nga, Zenon. At hanggang dito, sinusundan niya ako. mawalang galang na sa inyo. Pero hindi kita sinusundan. Tumahimik ka nga. Umalis ka na lang sa upuan ko nang matapos na tayo. Ayoko nga. Bakit pa mapilit ka? Sigrid, doon na lang tayo sa kabila maupo. Halika na, pinagtitinginan na tayo ng mga kaklase natin. Hindi pa tayo tapos na babae ka. Nanghihinang naupo si Sirena sa kanyang upuan. Alam niyang galit na galit sa kanya si Sigrid. Ngunit hindi niya maintindihan kung bakit ganoon na lamang kainit ang dugo nito sa kanya. Sa kabila ng lahat, iisa lang ang malinaw sa kanyang isip. Hindi siya dapat magpakita ng kahinaan. Lumipas ang maghapon sa loob ng silid-aralan. Ngunit hindi nawala ang matalim na titig ni Sigrid sa kanya. Kahit paulit-ulit itong sawayin ng kanyang boyfriend na si Zenon, hindi pa rin ito tumitigil. Pagsapit ng uwian, bandang 5:00 ng hapon, kinuha ni Sirena ang lumang bisikletang ipinahiram sa kanya ni Ondoy upang magamit niya sa pagpasok sa paaralan. Mabagal siyang nagpipidal palayo sa community college hanggang sa marating niya ang masukal na daan pa uwi. Ngunit bahagya siyang napatigil nang biglang lumakas ang hangin.
Sunod-sunod na tumama sa kanyang mukha ang mga tuyong dahon na lalaglag mula sa mga puno. Parang may babalang dala ang ihip ng hangin. Ano ba nangyayari? Bakit biglang lumalakas ang hangin? At tumatama ang mga dahon sa mukha ko? May biglang lumitaw na malaking itim na aso sa harapan ko. Hindi, nalilisik ang mga mata niyang nakatingin sa akin. Namumulat parang sasakmalin niya ako. Kailangan kong makalayo dito. Sinakmal niya ang braso ko. Aray! Ang sakit! Tumutugo ang braso ko. Bitiwan mo kung aso ka. Ang bag ko, ihahampas ko sa kanya. Hindi, mas lalo niyang diniinan ang pagkakasakmal sa braso ko. Itiwan mo ko. Ang sakit! Tulong! Tulong! Bitawan mo siya! Hoy, si Sinon, Bitawan mo siya, sabi! yung aso, bigla na lang kumaripas ng takbo. Serena, dumudugo ang braso mo. Marami kang sugat at kisgas. Halika, tutulungan kita. Saan ka ba nakatira? Sa may bukid, sa may isa ni Mang Undoy. Ha? Ang sakit. Aray ko. Sandali, tatalian ko yung braso mo para matigil yung pagdurugo. Ayan, natalian ko na. Bubuhatin lang kita. Mukhang hindi mo kakayanin maglakad. Salamat. Maraming salamat sa iyo. Walang anuman. Kailangan na nating umalis. Kailangan na kaagad magamot ang sugat mo. Nalikha ng aswang. Hindi na nakasagot si Serena. Tuluyan ang nagdilim ang kanyang paningin at wala na siyang maalala sa mga sumunod na nangyari. Nagising na lamang siya sa loob ng kanilang kubo. Bumungad sa kanya ang kanyang ina. Abala sa pagtapal ng mga halamang gamot sa kanyang mga sugat at gasgas. Agad itong napangiti nang makita siyang nagmulat ng mga mata. Kaagad siyang tinanong ng kanyang ina kung kumusta ang kanyang kalagayan at kung ano ang kanyang nararamdaman. Anak, kumusta ang pakiramdam mo? Ay, sobra akong nag-alala sa'yo. Halos buong magdamag. Wala kang malay. Inay, yung malaking asong sumalakay sa akin. Isang aswang ang sumalakay sa'yo, anak. Mabuti na lang at nailigtas ka ng kaklase mo. Dinala ka niya rito kagabi. Halos himatayin nga ako nang makikita kong kalagayan mo. Sa Sinanho, Inay. Oo, siya nga. Pero umalis din agad siya pagkatapos kanyang maihatid. Muntik na po akong lapain ng aswang, Inay. Mabuti na lang po, hindi ako pinabayaan ng Diyos. Mabait pa rin ang Diyos sa atin, anak. Dahil bukod tayong pinagpala. O siya, ipaghahanda kitang pagkain mo para bumalik ang lakas mo. Pagkatapos, pupunta ako ng palengke upang mamili ng kakailanganin natin dito sa bahay. Opo, Inay. Sana gumaling na kaagad ang mga sugat ko para mahanap ko ng aswang na sumalakay sa akin. Mahahanap din natin ang aswang na may gawa nito sa iyo, anak. Pagkatapos pakainin ni Lukring si Serena, agad itong umalis upang magtungo sa palengke. Nagmamadali ang ginang sapagkat ayaw niyang iwan ng matagal si Serena. Habang naglalakad, may iilang taong napapatingin sa kanya. Iniisip niya na lamang na marahil ay dahil lamang sa ngayon lang siya nakita ng mga tao dito. Pagkarating sa palengke, dumiretso siya sa tindahan ng mga karne. Aakma pa lamang sana siya nakukuha ng karne ng baka nang biglang may umagaw nito mula sa kanyang kamay. Ineng, sa akin ang karning yan. Hindi mo pa naman nababayaran, hindi ba? Kaya akin na to. Hoy, bakla! Ikilo mo nga tong karning to.
Isama mo na rin yung karne ng manok at ng baboy. Bibilhin ko lahat. Pati itong karne ng baka. Ha? Ay, paano naman ako? Anong paano ka? Pakialam ko naman sa'yo. Maghanap ka ng tindahan na mabibilhan mo ng karne. Nakalimutan ko. Wala na nga palang ibang tindahan ng karne dito sa palengke. Dahil patay na si Mang Bentong. Kahit 1 kilong karne lang, Ining. Pagbigyan mo na ako. Ayoko nga! Hoy, bakla, ano ba? Bilisan mo na nga ang pagkilo ng mga yan. Oh, hayan ang bayad. Hoy! Halina kayo dito. Isakay niyong mga yan sa tricycle. Ibang klaseng ugali ng babaeng to. Paano ba yan, Ale? Wala ka nang mabibiling karne. Dahil binili ko na lahat. Better luck next time. Bye! Ale, pasensya na po kayo ha. Wala na po kayong mabibiling karne. Oo nga eh. Ganun ho talaga yung ugali ng Sigrid na yun eh. Matakaw ho sila. Sila ho ng pamilya niya. Halos sila nga ho ang umuubos ng paninda kong karne eh. Eh wala na bang ibang pwedeng bilhan ng karne dito? Doon na lang sana ako bibili. Wala na ho talaga eh. Simula ho nung patayin ng mga aswang si Mang Bentong, ako na lang ho ang nag-iisang nagtitinda ng karne dito sa palengke. Siya pala yung sinasabing pinatay ng aswang? Ay nako, oho. Kawawa nga po yung pamilya niya eh. Ganito na lang ho. Bukas ho ng madaling araw, mag-aangkat po uli ako ng karne. Gusto niyo ho? Sumabay na po kayo sa akin patungo sa mga suppliers ko? Talaga? Ayos lang sa'yo? Oo naman po. Ayos lang sa akin. Hindi niyo naman po siguro ako kukumpetensyahin eh. Ay nako, hindi. Pangkonsumo lang namin ng anak ko. Mahilig din kasi kami sa karne. O siya nga pala, nakalimutan kong magpakilala sa iyo. Ako si Aling Lukring. Aling Lukring Anga, itawag mo sa akin. Ay, ako naman po si Lulu. Madaling nakagaanan ng loob ni Lukring si Lulu. Mabait ito. Taliwas sa babaeng ng bastos sa kanya kanina. Umuwi siyang walang dalang karne. Mumurahing isda lamang ang kanyang nabili. Kasama ang ilang halamang gamot. Pagkarating sa kanilang kubo, nagmamadali siyang pumasok at agad na tinungo si Sirena. Nakahinga siya ng maluwag nang makitang mahimbing na natutulog ang kanyang anak. Pagsapit ng gabi, saka lamang niya ito marahang ginising upang pakainin at linisin ang mga sugat nito. Nay, hindi po yata humihilom ang mga sugat ko. Dahil hindi ito ordinaryong sugat lang, anak. Likha ito ng aswang. Kaya hindi rin natin ito pwedeng gamutin gamit ang nabibiling gamot sa butika. Kung ganun, puro halamang gamot lang ang gagamitin natin na panggamot ko dito, Nay. Oo, anak. Kaya siguradong matatagalan ito bago maghilom. Pero huwag kang mag-alala. Mapipigilan ng mga halamang gamot na to na kumalat ang impeksyon na dulot ng aswang. Nay, ang ipinagtataka ko lang, bakit sinugod ako ng aswang at hindi niya ako tinuluyan kaagad? Anong ibig mo sabihin? May pagkakataon na siyang lapain at kainin ako, Nay. Pero hindi niya kaagad ginawa hanggang sa nailigtas ako ni Sinon. Aba, nakakapagtaka nga yan. Lalo na kung gutom ang aswang, wala itong ibang nasa utak, kundi ang kainin ng biktima. Dapat malaman natin kung sino ang aswang. Baka balikan niya ako at mambiktima pa siya ng ibang tao. Kailangan ko na yatang pag-aralan ulit ang panggagamot at panunugis ng aswang, anak. Ho? Sabi ko naman sa'yo, dati, palagi akong kasakasama ng Lolo Hilario mo noon sa panggagamot niya. Kaya medyo may alam din ako. Pwede niyo rin ho ba akong turuan, Inay? Ha? Sige na po. Muntik na ho ako mabiktima ng aswang. At hindi ako sigurado
Kung yun na nga bang huling beses na aatakihin niya ako ulit, mas maigi na pong handa ako, inay. O sige, tuturuan kita sa mga nalalaman ko, Serena. Pero sa ngayon, magpagaling ka muna, anak. Opo, inay. Nagdadalawang isip si Lukring kung tuturuan ba niya ang kanyang anak. Ngunit naisip niyang tama lamang yon. Muntik na itong mabiktima ng aswang. Kaya mas mabuting maging handa si Serena sakaling muli niyang makaharap ang nilalang na sumalakay sa kanya. Lumipas ang mga araw. Unti-unti nang bumabalik ang lakas ni Serena. Naging malapit na rin siya kay Lulu, ang baklang palaging dumadalaw sa kanilang kubo upang magbenta ng karne. Madalas kasing maubusan ng paninda si Lulu sa palengke dahil pinapakyaw lahat ni Sigrid ang mga karne. Katulad na lamang noong araw na yon, may dala itong 2 kilo ng karne at maaga itong dumating sa kanilang bahay. Doon na rin ito nakikape, kasama nila. Ay nako, masiba talaga ang pamilya ni Sigrid sa karne. Para bang madidets kapag hindi nakapakyaw ng karne? Talaga? Talagang talaga. Ang tawag nga namin sa pamilya nila ay matakaw na dayo. Kasi halos lahat ng tinda sa palengke pinapakyaw nila. Wala silang pakialam kung may maubusan man. May pera sila kung ganun. Sa mahal ba naman ang bilihin ngayon? Pero, tagasan ba talaga sila? Bago sila napadpad dito sa San Bartolome. Sa pagkakaalam ko, taga-Capiz talaga sila. Lumipat lang dito. Hindi ko nga alam kung anong dahilan kung bakit sila lumipat dito. Pero, ayon sa radar ko, may kamag-anak sila dito sa baryo ng San Bartolome. Sino naman? Hindi ko alam kung sino ha. Pero, yun ang chika. Kaya sila napunta dito dahil sa kamag-anak nilang yun. Ganun ba? Pareho pala kaming dayo dito. Pero kung maliitin ako ni Sigrid, sobra. Ay oo, pareho lang kayong dayo dito. Nauna lang na dumating ang pamilya nila bago kayo dumating. Eh, yung boyfriend niya, taga rito ba talaga siya sa San Bartolome? Hindi, pareho silang dayo. Hindi ko nga alam kung taga saan si Zenon eh. Pero magkasama silang dumating dito, kaya mukhang live-in lang ang dalawang yon. Sayang nga eh, ang gwapo pa naman ni Zenon. Napunta lang sa Bruhildang katulad ni Sigrid. Bakit mo ba tinatanong ang tungkol sa kanila? Kaklase ko kasi sila. Inaaway din ako. Ay, bruha talaga yon. Huwag kang magpapatalo, Serena, ha? Kung maaari, kalbuhin mo. Sabunutan mo ang kilay niya. O kaya naman, ilang paso mo sa sahig. Ikaw talaga, Lulu. Ang brutal mo. Natawa na lamang si Serena sa mga pinagsasasabi ni Lulu. Halatang may tinatagong inis din ito kay Sigrid. Sa araw-araw nitong pagdalaw sa kanila, palagi itong may baong chismis. Magiliw din ito kay Lukring. Kaya halos anak na rin ang turing ng ginang dito. Sa paglipas ng mga araw, muling nakabalik sa klase si Serena. Bahagya na rin naghilom ang sugat sa kanyang braso na dulot ng aswang. Nag-special exam siya upang mabawi ang mga araw na kanyang na-absent. Habang kasalukuyan niyang sinasagutan ang test paper, bigla siyang nilapitan ni Sigrid. May mapanuyang ngisi sa mga labi nito. Hi, Serena. Bumalik ka na pala. Magaling ka na? Oo, magaling na ako. Ay, sayang ano. Hindi ka pa natuluyan. Ang sama talaga ng tabas ng dila mo, no? Ano bang problema mo? Problema ko? Ikaw. Nabubisit ako sa'yo eh. Epal ka kasi. Kaya pwede ba? Bumalik ka na lang kung saang lupalop ka galing. Bakit hindi na lang kaya ikaw ang mauna? Ano? Pareho lang tayong dayo sa lugar na to, Sigrid. Kaya wag mo kong paandaran ng pagiging maldita mo. Matala ka rin talaga, no? Gusto mo ng gera? Sige! Pagbibigyan kita. Wala pang kumakalaban sa akin.
ang hindi nagmamakaawa sa akin, Serena. Bakit ako magmamakaawa sa'yo? Diyos ka ba? Pesteng yawa ka gid na babae ka? Ginapaakig mo gid ako? Ay, kanamit gid sa imong tampaunya. Hindi man kita maintindihan. Pero itong sasabihin ko sa'yo, malo kayo to attitude. Bruha to. Anong sabi mo? I-google mo na lang kung gusto mo. Diyan ka na. Nagngingit-ngit sa galit si Sigrid habang sinusundan ng tingin ang papalayong si Sirena. Si Sirena naman ay lihim na napangiti. Alam niyang hindi tama ang makipag-away. Ngunit ang mga katulad ni Sigrid ay minsan kailangan din patulan upang makita nito na hindi lahat ng tao ay maaari nitong tapak-tapakan lang. Pagkatapos ng klase, diretso umuwi si Sirena sa kanilang kubo. Doon ay tinuruan siya ni Lukring ng mga orasyon na dapat niyang malaman, mga panlaban at pangontra sa aswang, pati na rin ang iba pang mga aral na minana pa mula sa kanyang lolo sa tuhod na si Hilario. Kinagabihan, maagang nagpahinga ang mag-ina, ngunit nasa kalagitnaan sila ng mahimbing na pagtulog nang makarinig sila ng kakaibang ingay mula sa maisan. Nay, anong nangyayari? Bakit nagkakagulong mga hayop sa labas? May aswang. Kunin mo ang itak, anak. Pati na rin ang mga pangontra. Opo, inay! Nay, may nagpupumilit buksan ng pintuan natin. Humanda ka, Serena. Mukhang tayo talagang punterin ang aswang na to. Nay, nabuksan ang pintuan natin. At ang asong yan, siya ang sumalakay sa akin noon. Magbabayad ka sa ginawa mo sa akin noon. Hindi siya takot sa bawang, anak. Hindi siya mababang uri ng aswang, Serena. Nay, susugurin niya tayo. Kumamit ka niya! Ay, hindi! Sinakman niya si nanay sa leeg! Bitawan mo ang nanay ko! Itong bagay sa'yo! Tawin pa kita ng itak na to! Hoy, tumakbo na ang aswang! Papalabas ng bahay! Nay! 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 Serena. Anak. Hindi! Bumubulwak ang dugo sa liig ng nanay ko! Hindi! Nay, sandali lang po. Lalagyan ko ng tela ang liig mo. Nay! Wag na. Serena. Hindi na ako tatagka. Nay, hindi. Mabubuhay ka. Hindi ko hayaang mamatay ka. Nay, dadaling kita sa ospital. Dadaling kita sa ospital. Mahal kita, anak. Hindi! Hindi! Nay! Huwag mong ipipikit ang mga mata mo! Nay! Nanay! Nay! Humahagulhol ng iyak si Sirena habang yakap ang bangkay ni Lukring. Halos mawala ng ulirat ang dalaga sa nangyari. Nanginginig ang kanyang mga kamay at buong katawan at nanlalabo ang kanyang paningin dahil sa mga luhang patuloy na umaagos mula sa kanyang mga mata. Ilang sandali pa'y dinampot niya ang itak at lumabas ng kubo. Wala na siyang pakialam kung may iba pa bang aswang sa labas. Pagkalabas niya ng kubo, napatingin siya sa damuhan. Doon, nakita niya ang mga bahid ng dugo. Dugong nagmula sa aswang na kanyang tinaga sa likod. Walang pag-aatubili. Sinundan niya ang bakas ng dugo hanggang sa tuluyan itong naglaho. Doon yon tumutumbok sa gitna ng maisan. Ipinapangako ko. Igaganti ko ang nanay ko. Hahanapin kitang aswang ka. Kahit saan ka man magpunta. Hahanapin kita. Hindi ako papayag na hindi mabigyan ng hustisya ang nanay ko.
Papatayin kita ng aswang ka! Papatayin kita! Naririnig mo ba? Kung naririto ka pa sa paligid, tandaan mo to! Maniningil ako! At kapag dumating ang araw na yon, sisiguraduhin ko mas mabigat, mas masakit, at mas mahal ang kabayaran na kukunin ko mula sa'yo! Dumadagundong ang malakas na kidlat sa kalangitan. Tila nakikiayon sa sakit na nararamdaman ni Sirena. Kaagad kumalat ang tsismis sa buong baryo tungkol sa pagkamatay ni Lukring. Kahit hindi pa sila gaanong kilala sa lugar, marami ang dumating upang magbigay galang sa lamay niya. Pagsapit ng huling araw, mas dumami pa ang mga taong nakisalo sa libing. Matapos mailibing si Lukring, malungkot at umiiyak na umuwi si Sirena sa kanilang kubo. Nasa tabi naman niya si Lulu na maingat na umaalalay sa dalaga. Ramdam nito ang bigat na pinagdaraanan ni Sirena at tahimik siyang nagbibigay ng suporta sa kaibigan. Serena, gusto mo ba? Samahan kita dito sa bahay mo mamayang gabi. Nag-aalala ako sa'yo eh. Ayos lang ako, Lulu. Huwag mo na akong alalahanin. Kaya ko ang sarili ko. Paano kung sumalakay na naman yung aswang na pumatay sa nanay mo? Mas mabuti nga kung gagawin niya yun. Dahil hindi ko hahayaang makatakas siya ulit. Papatayin ko siya, katulad ng ginawa niya sa nanay ko. Tumutulong na rin si Kapitan sa paghahanap ng aswang. Sana, mahuli na talaga yung aswang na yon. 2 tao nang napatay niya eh. Una si Mang Bentong, pangalawa si Aling Lukring. Sisiguraduhin ko, huli na si nanay sa magiging biktima niya. Hahanapin ko siya, Lulu. Maghihiganti ako. Ay, Diyos ko naman, Serena. Baka mapano ka sa plano mong yan. Hindi basta-basta ang kakalabanin mo, kundi isang alagad ng dilim. Alam ko, kaya nga hindi ako natatakot. Dahil alam ko, hindi ako pababayaan ng Diyos. Niyakap na lamang ni Lulu si Sirena. Alam niyang magulo at halo-halo ang emosyon ng dalaga dahil sa pagkawala ng kanyang ina. Lumipas ang ilang araw at muling pumasok si Sirena sa paaralan. Inaasahan niyang sasalubong sa kanya ang mapanuyang mukha ni Sigrid. Ngunit sa kanyang pagtataka, wala ang babae. Sa halip, si Zenon lamang ang pumasok sa araw na yon. Ipinagkibit-balikat na lamang ni Sirena yon. Subalit, wala ang pansin niya kay Sigrid. Ang iniintindi niya ay ang hanapin ang aswang na pumatay sa kanyang ina. Habang naglalakad sa hallway, bigla siyang sinabayan ni Zenon sa paglalakad, kaya napilitan siyang kibuin ito. May kailangan ka ba sa akin, Sinon? Gusto ko lang sanang makiramay sa nangyari sa nanay mo. Nabalitaan ko kasi nangyari sa kanya. Salamat. At salamat din pala sa'yo dahil iniligtas mo ko noon sa aswang. Ang aswang na siyang pumatay din sa nanay ko. Ginawa ko lang ang alam kong tama. Serena, sana wag mo nang tangkaing hanapin ang aswang na sumalakay at pumatay sa nanay mo. Bakit? Sino ka para sabihin sa akin yan? Hindi, pasensya na kung na-offend kita. Ang ibig ko lang namang sabihin, ayokong mapahama ka dahil lang sa tangka mong paghiganti. Paano mo na lamang maghihiganti ako? Ha? Sagutin mo ako, Sinon. Bakit mo alam ang bala kong paghihiganti? Kasi nakikita ko sa mga mata mo ang galit eh. Kaya naisip ko na baka balak mong hanapin ang aswang na pumatay sa nanay mo upang magiganti. Serena, maniwala ka sana sa akin. Ayokong mapahama ka pa. Mas makabubuti rin siguro na umalis ka na lang dito sa baryo ng San Bartolome. Huwag mo akong didiktahan sa kung anong dapat kong gawin. Bakit gusto mo akong paalisin sa lugar na to? Sinabihan ka ba ng girlfriend mo na paalisin ako sa baryong to? Bakit ba ang init ng dugo niyo sa akin? Dahil ba pareho kaming dayo dito? Kung tutuusin, pareho lang naman tayong dayo dito Ay, makinig ka sana sa akin, Serena. Wala akong ibang hangad kundi ang mapabuti ka.
Sige maiwan na kita. Nagtatakang sinundan ng tingin ni Serena si Zenon. Pakiramdam ni Serena, may itinatago ang lalaki. Parang may ipinahihiwatig ang mga salita nito sa kanya. Kaya naman, nagmamadaling sinundan niya ito. Nakita niyang papalabas na ito ng gate at maingat siyang sumunod. Nang makita niyang lumilingalinga ito sa paligid, kaagad siyang nagtago sa isang puno. Nang magpatuloy itong maglakad, muli itong sinundan ni Serena hanggang sa makarating sila sa lumang bahay, malayo sa mga kabahayan. Lihim na nagmamanman si Serena sa paligid hanggang sa namataan niya ang isang pamilyar na taong kausap ni Zenon. Sa secret, dito pala sila nakatira. Pero bakit hindi siya pumasok? Mukhang maayos naman siya. Kung ganon, bakit hindi siya pumasok ngayong araw? Ayun, pumasok sila sa loob ng bahay. Bakit ibang pakiramdam ko sa lugar na ito? Parang may mga matang nakatingin sa akin. Aalis na ako dito. Sa susunod, dadalasan ko pa ang pagmamanman ko kay Sinon at Secret. Umalis si Serena dahil ayaw niyang mahuli siya ni Zenon at ni Sigrid na nagmamanman sa paligid ng bahay ng mga ito. Habang papauwi siya, nakasalubong niya sa daan si Undoy. May daladala itong sako, parang mabigat ang laman yon. Dahil halatang nabibigatan si Undoy, napakunot noo pa si Serena nang mapansin ang pulang marka sa sako at t-shirt ni Undoy. Magandang hapon sa iyo, Serena. Magandang hapon din po, Mang Undoy. Mukhang mabigat po yung pasan ninyong sako Eto ba? Baboy Ramon laman ito. Nahuli ng bitag na iniwan ko sa gubat. Ang laki nga nito eh. Jackpot na naman ang ilang araw na ulam namin ng pamilya ko. Ganun po ba? Oo. Kung gusto mo, dadalhan kita ng karne. Huwag na po. May ulam pa naman po ako. Serena, ikinalulungkot ko ang nangyari sa nanay mo. Huwag kang mag-alala. Hanggat gusto mo, maaari kang tumuloy sa bahay kubo. Maraming salamat po sa kabaitin niyo sa amin, Mang Undoy. Walang anuman yun. O siya, sige na. Kailangan ko nang umuwi at ang bigat nitong pasan kong sako. Mag-iingat ka sa pag-uwi, Serena. Kayo rin po. Hindi pa man tuluyang nakakalayo si Undoy, ay pumatak na ang dugo sa lupa galing sa pasan nitong sako. At dahil sa nangyari kay Lukring, muling nanumbalik kay Serena ang pagkamatay nito kung paano bumulwak ang dugo mula sa laslas nitong leeg. Hindi napigilan ni Serena ang muling mapaiyak. Pero ganun pa man, mas pinili niya ang magpatuloy sa paglalakad hanggang sa makauwi siya sa kanilang bahay kubo na kung dati ay masaya, ngayon ay puno na ng lungkot. Nanghihina niyang inilapag ang kanyang bag sa papag bago napahilamos sa kanyang mukha. Hindi na ako makapaghintay na mahanap ang aswang na pumatay sa yun ay. Habang lumilipas ang araw, mas lalo akong nawawalan ng pag-asa na mahahanap ko ang aswang na dahilan ng pagkawala mo. Pero huwag kang mag-alala, Inay. Gagamitin ko ang lahat ng kaalamang itinuro mo sa akin. Magbabayad ang halimaw na aswang na pumatay sa'yo. Ilang oras ding tulala si Serena at wala siyang ganang kumain man lang. Nang sumapit ang 9:00 ng gabi, kinuha niya ang itak at isinukbit ito sa kanyang tagiliran. Balak niyang lumabas at harapin ang aswang. Gusto niyang siya mismo ang maghanap sa pinagtataguan nitong lungga. Dala ang mga pangontra. Naglakad si Serena sa ilalim ng sinag ng buwan. Nakasuot siya ng sandong kulay itim at maong na pantalon. Itinali rin niya ang kanyang buhok upang hindi ito maging sagabal sa kanyang mukha. Habang naglalakad siya sa kaparangan, nakarinig siya ng pag-alulong ng mga aso. Walang takot, sinundan niya ang mga ito upang alamin kung saan nagmumula ang ingay. Dito sa lugar na to, nanggaling ang mga alulong ng aso. Ganyan na ganyan din ang narinig ko nang may aswang sa paligid.
Kumukulo ang langis na dala ko. Ibig sabihin, may aso nga sa paligid ko. Kailangan kong maging alerto. Oh, ha, may narinig akong kaluskos sa bandang yon. Oh, ha, may lumabas na 2 tao mula sa kasukalan. Teka, kilala ko ang mga yan. Si Mang Undoy, kasama si Sigrid. Teka, magkakilala silang 2. Pero hindi ko sila nakikitang nag-uusap noon. Kahit magkasalubong sila, hindi sila nagpapansinan. Niyakap ni Mang Undoy si Sigrid. Sandali, may relasyon ba silang 2? Nagtataksil ba si Sigrid kay Sinon? Bakit ko ba iniisip ang mga bagay na yan? Wala akong pakialam sa kanila. Ang ipinunta ko dito ay hanapin ang aswang. Hindi ang mangialam ng buhay ng iba. Makaalis na nga dito. Palihim na umalis si Serena. Wala namang alam si Sigrid at Undoy na may nakakita sa kanilang 2. Nagpatuloy sa paglalakad si Serena kahit walang direksyon. Pursigido siyang mahanap ang aswang. Halos ipain niya ang kanyang sarili. Lumabas lamang ito. Pero bigo siya. Dahil sa pagod ay napaupo siya sa gilid ng daan at sandaling nagpahinga. Yun naman ang tagpong naabutan ni Lulu. Pauwi na rin sana ito, sakay ng luma nitong motor. Nang makita niyang tulala at nakaupo sa gilid ng daan si Serena. Kaya naman, kaagad niyang inihinto ang kanyang motor at nilapitan ito. Sus Maria Josep kang babae ka. Anong ginagawa mo dito sa gilid ng daan? Anong oras na? Madaling araw na. Lulu, ikaw pala. Ako nga. Sino pa ba? Wala namang lumalabas ng ganitong oras, kundi ako lang. Dahil nag-aangkat ako ng karne. Eh ikaw, anong ginagawa mo dito? Diyos ko, paano kung mapahamak ka? Hoy Serena, sayang ang ganda mo. Kung marip ka lang ng mga adik. Hindi sila sasantuhin ng dala kong itak. Ay, ano nga ginagawa mo dito? Huwag mong sabihin, hinahanap mo ang aswang? Oo, hinahanap ko nga ang aswang. Pero nakatunog yata ang walang hiya. Hindi siya lumalabas upang mambiktima ngayong gabi. Serena, mabuti pa, sumama ka muna sa akin sa bahay ha. Doon ka muna magpahinga. Halika na, tumayo ka riyan. Lulu, Halika na. Tumayo ka na riyan. Huwag mo na akong pahirapan pa. Tingnan mo nga ang tsura mo. Pawisan ka na at mukhang wala ka pang kinain. Hindi na lamang kumibo si Serena. Nagpatianod na lamang siya at sumama kay Lulu. Hindi kalayuan sa palengke ang bahay ni Lulu. May kalakihan ang bahay nila. Halatang pinag-ipunan ang bawat parte noon. At dahil mag-aalas 3 na ng madaling araw, ay walang nahagilap na pagkain si Lulu, kundi cup noodles. Pinilit niyang pakainin si Serena. Nakahinga siya ng maluwag. Nang mag-umpisa na itong kumain, ilang saglit din itong kumain bago nagsalita. may tanong ako sa iyo, Lulu. Tungkol saan naman yan, Serena? Anong koneksyon ni Sigrid at Mang Undoy? Ha? Si Mang Undoy? Yung may-ari ng kubo na tinutuluyan mo? Oo, siya nga. Anong koneksyon niya kay Sigrid? Ah, ang pagkakaalam ko, wala naman. Hindi nga sila nag-uusap eh. Tsaka, di ba sabi ko sa'yo, dayo lang din dito si Sigrid. Ha? Sandali. Hindi ba nabanggit mo sa akin na may kamag-anak dito si Sigrid? Pero hindi mo alam kung sino yun? Oo. Yan kasi ang usap-usapan dito noon eh. Ay, bakit ba? Ano ang tungkol sa kanila? Kanina kasi, nakita kong magkasama si Sigrid at Mang Undoy. Masinsinan silang nag-uusap. Tapos, niyakap ni Mang Undoy si Sigrid. Ano? Ibig bang sabihin, nagtataksil si Sigrid kay Sinon? Yan din ang naisip ko nung una.
Pero hindi ako lubos na naniniwala na kayang magtaksil ni Sigrid kay Sinon at makipagrelasyon sa ibang lalaki na halos ama niya na. Teka. May point ka eh. So, anong ibig mong sabihin ngayon? Hindi kaya ang kamag-anak na sinasabi mo na kamag-anak ni Sigrid ay si Mang Undoy? Ay, pwede. Pero, ang tanong, bakit kailangan nilang itago na magkadugo sila? Yon ang kailangan kong alamin. Ay, sama ako dyan ah. Chismosa ako eh. Kailangan in ako sa mga chika. Kaya sama mo ako ha. Kailangan ko rin malaman kung bakit. Naku, makakaganti rin ako sa bruhitang babaeng yon. Nahulog sa malalim na pag-iisip si Serena. Dito niya lamang napagtagpi-tagpian lahat. Ang mga kakaibang kilos ni Zenon, ang mainit na dugo ni Sigrid sa kanya, at ang pagsugod at pagpatay sa kanyang ina. Biglang lumaki ang kanyang hinala sa pagkatao na ni Sigrid at Undoy. Kung konektado nga ba ang dalawa? Kinabukasan, pumasok si Serena sa klase kahit wala siyang tulog. Pagkapasok, kaagad niyang hinanap si Sigrid. Ngunit wala ito. Absent pa rin. Mas lalo lamang lumaki ang kanyang paghihinala kung bakit sunod-sunod na absent ang babae. O ano, pumasok ba yung bruha? Hindi eh. Yun na nga ang ipinagtataka ko. Ewan ko, pero naghihinala na ako sa babaeng yun. Ay, ngayon ka pa maghihinala eh. Sa pagmumukha pa lang ng babaeng yon, halata mo namang hindi gagawa ng maganda? Ha? Girl, bakit maraming tao sa labas ng kubo nyo? Nariyan din si Mang Undoy. Hindi ko alam. Halika, lapitan natin. Ah, sige. Mang Undoy, ano pong nangyayari dito? Oo nga naman po, Mang Undoy. Bakit kasama niyo ang mga kapitbahay? May naaamoy kasi kaming masangsang na amoy galing dito sa bahay kubo. Kaya tinitingnan namin. Masangsang na amoy? Sandali lang po, Mang Undoy. Palagi kong nililinisan ng kubong ito. Palagi niyo po kaming pinupuri ni Inay kapag dumaraan kayo rito. Noon yon, nung buhay pa ang iyong ina. Ano pong ibig mong sabihin? Ang ibig lang sabihin ni Mang Undoy, simula nang dumating kayo, nagsimula na ring magkaroon ng pagsalakay ng mga aswang. Hindi ba yun nakakapagtaka? At hindi lang yun. Marami rin kaming nakitang mga nakalibing na patay na hayop sa likod ng kubo. Sinungaling kang babae ka. Ano gusto niyong palabasin? Na ako ang aswang? Nag-iisip ba kayo? Pinatay ng aswang ang nanay ko. Sinalakay ako ng aswang. Kaya may malaking peklat ako sa braso. Bakit? Pwede mo rin namang palabasin na pinatay ng aswang ang nanay mo at sinugod ka ng aswang. Dahil unang-una, wala namang nakakita sa kung sino talagang pumatay sa nanay mo. At hindi ko nga alam kung bakit hindi ka dinampot ng mga pulis eh. Kasi kung tutuusin, ikaw ang primary suspect sa pagkamatay ng sarili mong ina. Sinungaling ka. Sagad sa buto ang pagiging sinungaling mo. Hindi ko alam kung bakit napakainit ng dugo mo sa akin. Pero hindi ako may sikreto dito. Kundi kayong dalawa ni Mang Undoy. Oy, Makinig kayo mga kapitbahay. Itong si Mang Undoy at itong si Sigrid ay nakita ni Serena na sikretong nakikita sa kasukalan. Diba? Nakapagtataka. Bakit sila magkikita sa kasukalan? Na silang dalawa lang. Kaya naisip namin na baka may connection silang dalawa. Huwag kang magkakalat ng maling paratang, Lolo. Maaari kitang ireklamo dahil sa ginagawa mo. At babaliktarin mo pa talaga kami? Sinungaling ka. Wala kang ebidensya. Mga kapitbahay, palayasin niyo ng babaeng yan. Dito sa baryo natin. Yan ang wag na wag niyong gagawin. Dahil wala kayong katibayan para husgahan ako. Nawalan ako ng ina. Sinaktan ako ng halimaw. Tapos ako pang paaalisin niyo? Dahil ano? Dahil mas paniniwalaan yung dalawang ito?
Hindi rin sila malinis. May itinatago rin silang baho. Umalis ka na sabi dito eh. Huwag mo kong hahawakan. Ang likod ko. Ang sakit. Sigrid! Umalis na tayo rito. Halika na! Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko napapalayas ang babaeng yan sa baryong to. Makinig kayong lahat. Ang babaeng yan, ang aswang na gumagala dito sa San Bartolome. Sapat ng ebidensya ang mga patay na hayop na nakuha natin sa likod ng kubo. Hoy, bruha ka? Huwag kang magsinungaling, ha? Palagi akong pumupunta dito sa bahay. Walang masangsang na amoy sa paligid. At mas lalong walang patay na hayop. Bentangera ka eh. Dumudugo ang likod mo. Ano? Umalis na tayo, Sigrid. Dumudugo ang likod mo. Halika na! Umalis na tayo. At ikaw, Serena, kunin mo ang mga gamit mo. Simula sa araw na to, pinapaalis na kita rito. Huwag kang mag-alala, Mang Undoy. Ngayon din, aalis ako sa kubong ito. Sandali. Oy, sandali lang. Ay, sino ba nga talaga ang aswang? Ay, aswang ba talaga yung si Serena? Oo nga, no. Ang tatalino nyo naman. Paano magiging aswang si Serena? Gayong pinatay at sinalakay nga siya ng aswang. Bakit ba kayo naniniwala kay Sigrid? Hindi nyo ba naisip na pareho lang naman silang dayo dito sa atin? Ay, oo nga, no. Pareho nga pala silang dayo dito. Tama. Ay, di sino sa kanilang nagsasabi ng totoo? Ay, malay ko nga, no. Hindi ko alam. Abay, naguguluhan ako. Oy, kayo rin ba? Naguguluhan ba kayo? Ba talaga kaswang? Tumudugo. Girl, mamaya na natin yung pag-usapan ha. Ang mabuti pa, kunin na natin yung mga gamit mo. Doon ka muna sa bahay ko tumuloy. Wala sa sariling umayo na lamang si Serena kay Lulu. Mabilisan nilang kinuha ang kanyang mga gamit, pati na rin ang mga lumang gamit ng kanyang ina. Hindi niya iniwan sa kubo ni Undoy. Paglabas nila ng kubo, wala na ang mga tao doon. Nagkalat din sa labas ng kubo ang mga patay na hayop at halatang bagong hukay ang lupa sa likod ng bahay. Mas lalo pang lumaki ang hinala ni Serena sa motibo at pagkatao ni Sigrid. Bakit gusto nitong paniwalaan ng mga tao na siya ang aswang na sumasalakay sa San Bartolome? Higit sa lahat, napansin niya ang dugo sa likod ni Sigrid nang itulak niya ito. Alam niyang hindi malakas ang pagkakatulak niya, kaya imposible na masugatan at dumugo agad ang babae kung wala naman itong dating sugat. Dumugo ang likod niya, Lulu. Kitang-kita ko. At dinig na dinig ko ang pagkataranta ni Mang Undoy nang makita niyang dumudugo ang likod ni Sigrid. Nakita ko rin yun, girl. Ano bang tungkol doon? Lulu, nung sinalakay ng aswang si Inay, tinaga ko yung aswang sa likod. Nakita ko pa nga yung mga dugo sa damuhan. Nakita din yun nila Kapitan. Kaya sigurado ako, may malaking sugat sa likod ang aswang. Oh no! Ibig mong sabihin, si Sigrid ang aswang? Malaki ang tsansa na siya nga. Dahil malaki ang galit niya sa akin. Noong unang beses na nagkasagutan kami, yun din ang unang beses na sinalakay ako ng aswang. Naroon din si Sino nung araw na iyon. Siya ang tumulong sa akin. Mukhang tama nga ang hinala mo, girl. Maaring ang bruhang si Sigrid ang aswang. At ngayon, gusto niyang ikaw ang mapagbintangan na aswang. Tama ka, Lulu. Kailangang mapatunayan ko na siya nga ang pumatay kay Inay. Kapag nagkataon, may paghihiganti ko na rin siya. Ano nang plano mo ngayon? Alam mo kung saan ang bahay nila, hindi ba? Oo, minsan na ako nagdi-deliver ng karne doon eh. Kasi, alam mo na, masiba sila sa karne at pagkain. Hindi ko nga lubos maisip na pati ang karne ng tao, masiba sila. Kung ganon, samahan mo ko. Ako naman ang susugod ngayon. Kung noon, sila ang sumugod sa akin. Ngayon ako naman. At sa pagkakataong ito, sisiguraduhin kong hindi nila ako matatakasan. Mag-aalas 5 pa lamang ng hapon ay gumayak na patungo sa bahay ni Sigrid. Sina Lulu at Serena. Maingat ang bawat kilos nila
upang maisakatuparan ang balak ni Serena. May kasukalan ang paligid ng bahay ni Sigrid. Ayon kay Lulu, kasama ni Sigrid doon ang kanyang lolo at lola sa bahay. Ngunit isang beses lamang nila sila nakita. Noong araw na lumipat ang pamilya sa baryo. Simula noon, hindi na nila muling nakita ang dalawang matanda. Nang makalapit sila sa bahay, kaagad na nagdasal si Serena gamit ang banal na dasal. Ibinudbud din ni Lulu sa paligid ng bahay ang malalakas na pangontrang pinadasalan pa nila sa simbahan. Habang pumuslit naman papasok si Serena sa loob ng bahay, narinig niyang nag-uusap sina Undoy at Sigrid. Hindi ka naligtas sa lugar na ito, Sigrid. Kailangan mo nang lumipat ulit ng ibang lugar. Sinabi ko naman kasi sa'yo, huwag mo nang papatulan si Serena. Hayan tuloy, muntikan ka ng mabuko. Ano namang gusto mong gawin ko, Itay? Sa hindi ko nga gusto ang babaeng yun. Mainit ang dugo ko sa kanya. Kaya dapat lang sa kanya ang lahat ng ginawa ko. Tinakot ko na siya. Pero matigas siya. Tingnan mo kung anong naging resulta ng ginawa mo. Natural, maghihiganti siya dahil pinatay mo ang kanyang ina. Ang ganda na ng plano natin. Palalabasin natin sa mga tao na silang dalawa ang aswang. Kaya ko nga sila pinatuloy sa kubo. Tama na, Itay. Mag-iisip ako ng paraan para tuluyang mawala ang babaeng yon. Huwag ka na mag-isip. Dahil ako nang mag-iisip ng paraan para sa'yo. Pero hindi ako ang mawawala kung hindi ikaw at ang mapagpanggap mong ama. Serena, Mabuti naman. At ikaw mismo ang naglapit sa sarili mo sa kamatayan, Serena. Hindi ko na kailangan pang bitagin ka para mapatay lang kita. Hindi ako sumugo dito upang mamatay lang, Sigrid. Ipaghihiganti ko ang nanay ko. Buhay ang inutang mo. Kaya buhay din ang kukunin ko sa'yo. At sa tingin mo, hahayaan kita? Kung hindi mo sana ako binangga, hindi sana tayo aabot sa ganito. Itong bagay sa'yo! Akala mo, may magagawa ang itak na yan? Minsan mo na akong nasugatan yan. Hindi na mangyayari uli yun. Kinalmot niya ako. Kalmot pa lang yan, Serena. Paano pa kaya kung pangil ko na? Naalala mo ba ang ginawa ko? Sa pagsakmal sa lieg ng nanay mo? Demonyo ka! Itong sa'yo! May tumamang patalim sa tiyan ko. Ang sakit. Bakit kakaiba ang sakit na dulot ng punyal na to? hindi. May banal na tubig at dasal ang punyal na yan. Kaya ka nang hina, Sigrid. Kailangan kitang maidayo dito, anak! Itay, umalis ka na. Wala kang laban sa mga pangontra niya. Lalo at hindi pa lumilitaw ang buwan. Hindi kita iiwan dito, anak! Tapusin na natin to! Hindi. Si Serena, may hawak siyang palaso at pana. Papanain niya si Sigrid. Hindi! Huwag! Ah! Ah! Itay! Itay! Tinamaan siya ng pano sa kanyang dibdib! Bumubula ang bibig niya! Hindi! Itay! Anak ko, patawarin mo ko. Itay! Huwag mo akong iiwan! Itay! Anong ginawa mo, Serena? Bakit ang tatay ko? Ngayon, alam mo na ang pakiramdam kung paano mawalan. Amanos na tayo, Sigrid. Alam kong kasalanan sa Diyos ang ginawa ko. Pero ito lang ang paraang alam ko na magpapatahimik sa akin. Itay! Huwag mo akong iwan, Itay! Itay! Umalingaw-ngaw ang iyak ni Sigrid. Yakap nito
ang wala ng buhay na si Undoy. Sa kabila ng lahat, umiiyak na lumabas ng bahay si Serena. Alam niyang mali ang kanyang ginawa. Hindi niya dapat inilagay sa kamay niya ang batas. Pero sa mga oras na yon, nanaig sa puso niya ang galit at paghihigante. Balak sanang sumuko sa mga pulis ni Serena, pero pinigilan siya ni Lulu at ni Zenon. Lalo na at hindi naman nagsampa ng kaso si Sigrid laban sa kanya. Bigla na lamang itong nawala at hindi na nakita pa. Pati ang bangkay ng ama nitong si Undoy ay hindi na nila nakita pa. Ako nang humihingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawang kasalanan sa ni Sigrid. Ilang beses ko siyang pinigilan noon na tigilan ka na. Pero malaki ang galit niya sa'yo eh. Wala kang kasalanan sa akin, Sinon. Ang tanging pagkukulang mo lang, hindi mo kaagad sinabi sa akin ang katotohanan. Alam ko. Pero sa ngayon, sana pare-pareho na nating mahanap ang kapayapaan. Hindi ko man alam kung nasaan ngayon si Sigrid. Pero sigurado ako, hindi ka na niya muling gagambalain pa. Umalis si Zenon sa baryo ng San Bartolome at hindi na muling nakita pa sina Sigrid at napag-alaman din ni Serena na ang dalawang matandang kasama nito noong lumipat sila sa baryo ay hindi tunay na mga kamag-anak. Biktima pala ito ng kanilang panlilinlang. Gawain na pala ito ng mag-ama ang magpalipat-lipat ng ibang lugar. Unang lilipat si Undoy sa isang lugar at susunod si Sigrid. Parang gutom na dayo sila. Palaging lumilipat sa mga lugar kung saan maraming residente. Sa lumipas na panahon, hindi alam ni Serena kung saang lugar naroroon ngayon si Sigrid. Simula nang umalis ito, naging tahimik na ang buhay ni Serena, pati na rin ang mga taga-baryo ng San Bartolome.